Yung ganyan, yung ilalagay lang siya sa rod, yung hindi siya ring. I need to send you a form out. You need to fill it out. Sana hindi ko pinaalis si Sir Chip. Sardinas! Gutom na ako. Naka-freeze pa pala yung great value na sardines in Louisiana hot sauce. Hey everyone! Welcome back to another vlog! So ngayon guys, first day ko dito sa bahay. Ang gagawin ko ngayon, magte-take ako ng mga photos na kailangan kong isend para malaman niya na ganito kasi like that one, my dent. Baka mamaya pabayaran niya sa akin yan, ha? Yan. Diba? So ito guys, bumili ako ng blackout curtain. Yung ganyan, yung ilalagay lang siya sa rod, yung hindi siya ring. Ang ganda. Ito yung texture niya. Something like that. Pero yung likod niya is like this lang. Sana hindi ko pinaalis si Sir Chip. Yung isa pala guys, na gagawin ko is tatawag ako sa my internet provider dito na nakalista. I need to send you a form out. You need to fill it out. And then you need to send back the first month plus the service fee. Guys, so tapos na po ako sa kitchen. Ayusin ko lang tong mga pinag-anuhan ng kortina kasi nag-try na kami maglagay ng kortina pero kulang siya, so bibili pa ako mamaya. Actually, kulang din yung nasa kwarto. Papakita ko sa inyo, ang gulo pa ng mga kwarto, grabe. Ganito siya, 'di ba? Parang tela lang nalalagay kasi straight na straight siya. Gusto ko yung parang may yung mag-crumple siya, so bibili ako ng dalawa. Kasi actually, bitin pa nga siya eh. Yung width niya sa bintana, ba diba? Yan. So, bibili pa ako ng dalawa pa dito. Tapos, dito sa, dito sa sala, bibili pa ako ng 2. Then, para 4. Yan. Para okay yung magiging kortina natin. Ganyan lang. Ay, naku. Ang ganda ng mundong ibabaw. So, update dito po sa ating Monica room. Diba? Ito yung natin, gulo na. So, konti na lang mga luggages na lang. Tapos yung mga supot, aayusin ko na lang tong mga to. Tapos more on sa bathroom stuff na tong mga to. Ayan guys, so for the meantime, ganito na muna. Nandiyan na yung mga gamit ko para hindi siya kalat-kalat. Ayan. Yung mga pang skincare ko, napkin, makeup remover, tapos conditioner, keratin. Ayan. Tapos dito muna yung makeup ko kasi bili ako ng lagayan ng mga makeup or whatsoever. Tapos dyan na muna sila. Eto, diba sabi ko laundry basket ko yan. Hindi ko na lang dito sa banyo ilalagay kasi hindi siya kasya dyan sa cabinet na ito. So, dito ko siya ilalagay. At least may cover naman siya. Hindi siya mangangamoy kasama ng mga damit ko. Wow, parang sinukat lang sis. Yung mga nandyan sa luggage, ilalagay ko na siya sa hanger. So, kulang talaga yung hanger. I need to buy more hangers. So, pupunta kaming dollar store mamaya. Tsaka Walmart ulit. Bibili pa ako ng bedsheet ko. Ewan ko ba kasi binili ko naman to is queen size. Galing to sa Pinas eh, pero hindi siya fit. Ayaw ko talaga sa gawaing bahay, maglaba, magtupi, at maghugas ng pinggan. Paglinisin mo na ako ng maduming banyo, yun yung gusto ko, yung, naglilinis ng bathroom. Kasi ayaw ko talaga ng maduming bathroom. Sa totoo lang guys, konti lang talaga yung damit ko, kasi mas prioritize ko dati yung mga pagkain, mga ganyan. Pero parang ang dami pa rin. Pero kung i-compare mo siya sa ibang dumating, ako siguro yung may pinakakonting damit na dala. May appointment ako ng 1 PM sa sheriff's office. Magpapa-fingerprinting, ako,
Doon sa para sa Iowa, BOM. So, meron akong mga fill up lang ng mga documents, guys. Dito kami ngayon sa post office nila dito sa Ida Grove. Magsisend ako ng document for my nursing license. Ayan po ang post office nila. Ngayon ganda ng mga pa-flowers. Ayan, let's go. Time check, it's already 8:05 p.m. and sobrang maliwanag. Parang alas 5 ng hapon. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo guys yung mga nabili ko. Bumili ako ng lagayan na ng bigas. Kasi nakita ni Mac yung bigas. Dapat daw may cover yung lagayan. Grabe no. Sa Pinas, alam mo, yung lagayan ko ng bigas, ang lalaki kasi ang dami kong bigas. Dito sis, ito na lang po yung lagayan natin ng bigas. First time kong bumili ng bigas, guys, in my whole life. I mean, bumili naman ako na sa Pinas last year. Pero yung ganito na alam ko, nabibili na ako talaga. First time lang. For the bedroom, bumili na ako, guys, ng, mainstays na queen comforter, flat sheet, fitted sheet, tsaka dalawang standard pillowcase. Ayan. Yung kulay niya, baliktaran. Mint green ba to? Tsaka gray. Kasi yung gusto ko lang sana sa kwarto ko, actually gusto ko lang talaga sa bed, puti. Ang problema, wala silang puti. At syempre, puti na nga yung curtain ko, tas puti pa yung bed ko. Parang parang ang lungkot naman, mag-isa na nga lang ko. So, naisip ko, sige na, magbigay na tayo ng pop of color na yung magpapasaya naman sa atin. Kale. Ito. Nalagay ko sa black eyed beans. Pero hindi ko. Bumili pa ako ng iba pang kortina. Kasi kulang pala yung nabili kong kortina. Ako pa man din ako yung nakikita ko yung labas. Paggabi feeling ko may sumisilip. Bumili na ako ng lighter. Kasi nakalimutan ko kahapon. Shampoo na Dove. Matis. Ayan. Lime. Kasi gusto kong mag-bistek. Grabe talaga. Pati yung mga lulutuin ko dito. Parang yung mga sinakain namin sa Tennessee. Kasi alam mo, nakalimutan ko to na i-punch. Nag-self-checkout lang kasi ako. Tapos nandun siya sa cart. Tapos nung nakita ko nasa sasakyan na kami, tapos sabi ko kay Sir Chip, hala Sir Chip, hindi ko to na-punch. I will go back inside para bayaran ko. Tapos, are you sure you still want to pay for that? Sabi niya ganon. Yung pala tinetesting lang ako nung matanda. Sabi ko kasi, oo, syempre, kukunin ko to, nakakaya naman na kukunin ko na hindi ko binayaran. Tapos sa pagbalik ko sa sasakyan, sabi niya, parang napabilib daw siya sa honesty ko, diba? Bumili ako guys ng folded na upuan, metal siya. $9 lang to. So, bumili ako niyan kasi yung mga kurtina, hirap na hirap akong abutin. So, bumalik ako sa Dollar Tree just to buy more mugs. Ito lang kasi gusto kong design dun eh. Gusto ko sana din yung baso. Ito, paglalagyan ko lang ng mga toothbrush tsaka toothpaste ko sa CR, diba? Ang cute kasi. Clear lang siya na container. Lalagay ko siya sa tabi ng sink paglalagyan ko ng ibang gamit ko like makeup. Ito naman, tray. Paglalagyan ko ng pangsapin ng mga products dito para, kunyari, matapon yung toyo or something, hindi mag-stain dun sa wood. 6 na hangers pa, 6 na sets pa kasi gusto ko nga lahat ng damit ko naka-hanger na tapos yung gagamitin ko pa sa laundry. Hey guys! So magluluto lang po ako ng sardinas. Gutom na ako. Naka-freeze pa pala yung great value na sardines in Louisiana hot sauce. Pero, tinikman ko siya, hindi siya hot. Sis, hindi na talaga ako naniniwala sa mga pa-hot-hot nila dito. Hey guys, naglalagay na ako ng kortina ngayon. Ayan. Sama ko lang kayo. Actually, nalagyan ko na rin yung kwarto. Hindi lang ako makapag-vlog kanina guys kasi kausap ko sila
mama ko, sila bebe. Parang nagsisisi ako na ganun yung kinuha ko, yung may ring dito. So, siguro ililipat. Ay, kalang, hindi pala siya terno. Ayan. Sana palang kinuha ko yung ganun na lang, oh. Yan, yung ganyang style. At least, para siyang mas elegant tingnan, no? Pero, sige lang, okay lang yan. Yan na muna. Hey guys! So, before you go, magsha-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa vlog ko na Our Hotel in Des Moines, Iowa. Shoutout po kay Sis Mary Diana. Ayan. Tapos kay Glamlux. Ayan, sis. Salamat sa panonood. Namiss kita. Ayan. Kay Ronaldine Corpus. Hello. Salamat din sa panonood. And then, kay uncle ko na si Raymond Caberto. Ang daming magagandang i-comment. Yun pa talaga yung comment niya. And then kay Carla Paulo. Ayan. Thank you, girl. Thank you so much po sa lahat po ng nanood sa vlog ko po na iyon. And as I've said, kung gusto niyo po ulit mapasali sa mga susunod na vlog, na shoutout, just comment down below and you will be included in the next videos. I hope you enjoyed watching this video and may mga susunod pa pong vlog na mga moving vlogs po natin. So, watch out po sa mga susunod pa na vlogs. I hope na may natututunan kayo sa mga vlogs ko dito. Lalo na po sa mga papunta dito gayon. Kasi, grabe, umuulan ng ID sa US Embassy. Grabe. Good luck guys sa interview nyo and sana makapunta na kayo lahat dito. And Embassy, baka naman, yung mga dependents po namin. Include nyo rin po, nabigyan. Ayan. And if you haven't followed me yet on my Instagram or on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Hanggang sa muli, bye!